Hello po! Welcome to our YouTube channel, and for today's video, mag-fish mukbang tayo! Ayan, so pero po bago natin simulan ang ating fish mukbang, mag-pray po muna tayo. Let us pray in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Maraming salamat po, Panginoon, sa biyayang ito na binigay mo sa amin. Nawa po, Panginoon, magbigay ito ng kalakasan at nawa po ay magampanan namin ang mga tungkulin namin sa araw na ito at sa mga susunod pa. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ayan. So guys, meron tayo dito ngayon ng dalawang malaking inihaw na isda. Hindi ko lamang po alam kung anong tawag dito. Ayan. So, ayan. Kasing laki po ng mukha ko ito. Dalawa pa. Ayan, dalawa yan. At meron tayo ng sinigang na ulo ng tuna. Ayan. At saka, of course, meron tayo ng saging. Ayan. So, simulan na po natin. Okay, huwag na nating patagalin to. Mainit pa Ayan. So, medyo mahirapan tayo nito kasi wala at saka ano. Masarap siya. Sakto lang yung pakatimpla natin sa pag-ihaw natin ito. Ayan. So, itong isda natin ngayon ay sponsored nila Kuya sa San Jose, Sitio San Jose, Gumahang Aroroy, Masbate. Sila yung nanghuli talaga nitong isda. Si Kuya Ilen Rilano at saka si Kuya Ilong Rilanos. Maraming salamat po, Kuya, sa pinagawa ng isda. At saka kay Mamang na nagbigay nitong ulo ng tuna. Ayan, tikman natin yung tuna. Nagyan mo ng ano, kalamansi. Saktong-sakto. Ayan. So, So, itong isda natin, nakuha to sa, anong tawag doon? Pangitang. Ayan. So, hindi naman talaga ito yung talagang target na isda na huhulihin, pero tumasama siya, kaya binibigay na lang siya. Pero masarap din tong isda na to kasi Super. puro laman siya. Makapal yung laman niya. Tapos hindi siya mabukog. Hindi siya matinik. Matinik. Yung susawan po namin is suka, tuyo, Meron kami ditong toyo na may kalamansi. lamansi. So, hindi naman po ito yung unang mukbang namin, kaso ito lang yung unang binidyohan namin. So, maraming beses na kaming nagmukbang. Like, yung ulo, Yung ulo ng lechon. Tapos, yung Jollibee mukbang. Meron pa yung lechon. Meron pa. Yung in-order namin kay Marin Santa Clara na lechon belly, masarap din po yun. Wow, ito laman. Aside Masarap dito, yung saktong-sakto yung sausawan na to, yung suka, at saka kalamansi. At merong sili. Kaya, saktong-sakto. Aside nga pala dito sa inihaw ng isda, sa ulo ng tuna, meron pa tayo ng prinito na isda, yung liwit, ang tawag dito sa amin sa Masbate. Pero mamayang gabi na natin yung kakainin kasi hindi na natin makakaya, hindi na mauubos. Baka masayang lang. So, kakainin namin mamayang gabi. Ang taba po ng lechon tuna. Lechon sinabaw na tuna.
Mm. Um, Sa mga Aroroy area po, baka gusto nyo po bumili nito. Ayan, so, din nga po pala sa kanila, sa Sitio San Jose, meron din, kung gusto nyo po ng pusit, yung malalaki, nagbebenta po sila. Merong tuna, malalaki Meron din. din tuna. Abangan nyo po sa next video namin yung tuna. Ipapakita po namin. Yung fresh pa na galing pa po sa laot. Ayan, so, sa next video po namin, i-video natin yung mga iba pang klase ng isda na nahuhuli dito sa amin sa Masbate, sa Aroroy, Masbate. Specifically dito sa Sitio San Jose Aroroy, Masbate. Ayan, so, itong Masbate po pala ay napakayaman ng karagatan. So, maraming isda yung nahuhuli dito. Iba't ibang klase ng isda. Dahil na rin po yun sa pag-aalaga natin ng ating kalikasan, ng ating karagatan. So, walang mga illegal fishing na ginagawa. Kaya, yung mga isda ay marami. Yung pusit po, masarap, calamares. Opo. Sa next video din namin, may mga videos din kami gagawin. Magmumukbang kami ng calamares. Malaking pusit. Gagawin natin calamares yun. Kami mismo yung gagawa o magluluto. Ipapakita po namin lahat. At magdo-documentary kami ng pangingisda kung paano siya ginagawa. Yung pamusit, yung pangliwit, at saka yung iba pang Lambat. uri or klase ng pangingisda dito sa amin. Ayun, sa sobrang sarap po ng inihaw namin ay ayan, nagpawisan tayo. Sarap. Ang sarap ng so, wow. Yung sa likod po, hindi pa na bubuksan. Yung laki. Yan, so halos yung isang pisngi pa lang po yung nakakain namin, pero parang busog na kami. Kasi pwede itong isang pamilya. Sarap. At ang nagpasarap pa dito guys, kasi fresh yung isda. Kanina, punta kami doon sa Sitio San Jose at kararating lang ng bangka ng naglaot. Binigay sa amin to. Ang maganda dito sa amin kasi pag marami yung huli, pinamimigay lang yung ibang isda. Libre. Pagod lang punta. Medyo may kalayuan lang, pero sulit naman. Lasang lasa mo. At saka, yung sarap niya kasi, mainit pa siya. Bagong luto. Tapos yung laman niya, baby pa. Parang baby pa, hindi pa siya matigas-tigas. Yung ulo. Kabila naman.
Ayan guys, oh. Purong laman yan. Ayan, so yung papawisan na po ako dito. So, sobrang sarap. Yung aso namin. Turing kumain. Nagugutom na rin siya. Mamaya, bibigyan natin siya. Naaamoy niya siguro yung masarap na ulam namin. Yan, may talbos ng kamote. Ang masarap dito sa probinsya kasi maraming libre. Yung mga pangsahog, libre. Yung talbos ng kamote namin, libre. Ayan. Bilog lang ang bahay. Yung kangkong. Yung sili. So, libre yung mga ibang gulay kasi sariling tanim natin dito sa Tapos bakuran. ito po, libre din. Ayan. So, yung saging namin kanina, binigay lang din to. Salamat kila Ate LV. Salamat po sa saging. Hello po sa mga nagbigay ng pagkain sa amin. Sarap. Abangan niyo po yung red na isda, yung malaking mata. Ang sarap po ng inihaw. Apo, ang mga seafood. Maingay na po yung aso namin, gusto nang kumain. Pasensya na po, may maingay yung aso. Sarap. Sulit. Nipis ng balat, tapos yung loob, puro laman. Kung ano po yung na-miss nyo sa Masbate na seafood, pwede nyo pong i-request, baka pwede namin kainin. At baka meron dito. Busog na po ako. Burp. Ayun guys, so kung may mga gustong magpa-shoutout dyan, sa susunod naming video, isa-shoutout namin kayo.
And that's it for today's vlog. See you again in our next video. Please don't forget to Like, share, and subscribe to our YouTube channel. Please do hit the notification bell below para updated kayo sa mga susunod pa naming videos. Bye, Bye po! po! Ayan. Okay. Go!